What's up guys? Today ay turuan ko kayo how to pay Meralco bill through Gcash. So, first is open your Gcash app. Then input your 4-digit PIN. Then select pay bills. Select electric utilities, then search Meralco. So may prepaid na Meralco kuryente load and Meralco. Ito, click Meralco. Then select total current amount for paid for. Then pwedeng manually is input nyo yung 26 digit number, pwede rin naman na scan nyo yung barcode. Sa ilalim siya ng total amount due. Yan, kung natatagalan yun, okay. So, na-scan na siya yung 26 digit. Then, enter the total current amount of your bill. 4,872. 4,872. Laki na kuryente ko. 0.06. Then, enter your email. Optional naman siya, pero mas maganda kung maglagay na rin kayo ng email account para masendan kayo ng proof of billing. Then check yung yung data na in-input mo. Click next. Sobra ako ng number, valid. Yan, 4872.06. Okay. Check, click next. Yan. Check mo yung mga i-input mo. Total current amount. Yung 26 digit. Meralco reference number. Okay, tama naman. Then yung email na in-input mo. Click confirm. Processing na po siya. So, ayan. Okay. Naka-receive na rin ako ng Gcash transaction notification sa text. Click done. So, yun po. Nagbawas na siya. Yung 4,872.06. So, guys, ganun lang po magbayad na Meralco through Gcash. Sana po nakatulong ako sa inyo. Salamat po. Subscribe na lang kayo kung gusto niyo pang makaalam ng mga transaction, online transaction. So, thank you. Bye-bye.